What's up mga pre, ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights, at mga unboxings. Pero ngayon kasama natin si Haram Burl, Mr. Earl. Magre-review tayo actually. Mr. Earl, wala ng apelido Anong apelido mo para maniwala sila? Manga. Manga, as in yung anime manga. Wala na akong kaalam mo yan. May identity crisis ako. Ayun, so magre-review tayo ng dalawang EasySMX gaming controllers. So, si Mr. Earl nga pala, papakilala niya yung sarili niya. Pero ako, pakilala ko muna sarili ko. Hindi ako isang Tekken player, FPS player ako, pero may knowledge naman ako sa paglalaro ng mga ganito kasi syempre nabuto ko yung PS1, PS2 days. So, Sir Earl, gano'n ka nakatagal ka sa industry ng paglalaro ng mga fighting games tsaka paggamit ng mga fighting stick tsaka yung mga controller tulad nito? Siguro, kung sa paglalaro ng fighting games, may katagalan na din. Siguro dekada na. So basically speaking, matagal ka na sa industry talaga ng fighting games. Medyo. Kabisado mo na lahat. In a way. So bukod sa Tekken, ano pa mga fighting games yung nilalaro mo? Syempre, hindi mo mawala dyan yung Soul Calibur. Soul Edge pa nga dati ng PS1. Dragon Ball. Dragon Ball Fighters. So, yun yung inaaral ko din sa Shoutcast ngayon bukod sa Tekken. Of course, Street Fighter. Madami, hindi ko na rin mabilang matutusin. Basta halos lahat ng fighting games hawakan mo na. In a way, yes. Mo, Banban ako dun sa iba. Banban ako karamihan, pero... Ang specialty niya talaga is Tekken. Sa Tekken. So, may pagkakaiba pala ng mga ginagamit sa mga ganitong klaseng fighting games. So, una muna is yung mga gaming controller na ganito, which is yung i-unbox natin at i-review kasama si Sir Earl. At saka ito, anong tawag sa mga ganitong klaseng joystick? Tawag dito guys, yung fight stick. So, ito madalas yung ginagamit ng mga players, ng mga pro players. Saka ng mga players din. Gusto lang ma-feel talaga sa tournament. So itong model na to, it's Hori, Rap N. So Rap Noir. Then Hayabusa siya for PlayStation 4, PS3. So may mga pro players bang gumagamit rin ng ganitong controller? Yes, of course. Hindi mawawalan yung mga ganung klase ng mga players, especially sa US. Hindi sila masyadong mapad. Hindi sila masyadong marunong rather ng stick. Okay. So pad talaga sila, either yung controller ng PS4 or something like this as well. Pero syempre dahil masanay sila maglaro sa PS4 sila naglaro. Kaya yung mga tinatawag natin pad players. So yun, madaming usually mas madaming mga pad players sa US. So may ano ba yung disadvantage at advantages kapag pad player ka at stick player? Wala din naman akong Wala naman. Talagang preference lang nila. Sanayan lang siguro. Tsaka sa akin, kaya lang siguro ako nag-fight stick kasi pag nagpapad ako, nagkakalyo to eh. Yung mga PS1 days ko rin, nagkakalyo yung daliri. Yung mga nakaka-relate dyan, ganyan. Yung malaki kalyo yun dyan, alam yun. So I think, simulan na natin itong unboxing natin. Tignan nyo naman, sobrang knowledgeable ng ating guest ngayon. So talagang siya yung pinili ko para ma-review natin to ng maayos. No? So thank you nga pala kay EasySMX. Thank you so much for sending these products. We will review this right now. Ano gusto mong unahin, yung wireless o yung wired? Wireless muna. Yung wireless muna, right. So, this is the EasySMX wireless gaming controller. Alright? So, sige, ikaw mag-unbox. Yan. Para bago experience naman kasi dami ko na ina-unbox na product dito, dami ko nang nabubox. Ano yung make-up? Ganun. Alright. Siyempre, ngayon din ako mag-unbox after a long time. Yung mga video pa natin, yung mga kadalasang saan mo na? Doon. Anuhin muna natin. Bango! Medyo bago pa yan eh. Siyempre, yung mga ganyan kailangan inaamin para masulit ko. Iba, iniisip niya mo lang nga. Okay, ayos to Ayos siya. Okay. I see. First time mo makakita ng EasySMX na controller? This is the first time na makakita. So, okay. EasySMX controller. Ang itsura niya guys, para siyang Xbox 360 na controller. Ginagano mo talaga. Parang hindi mo Xbox 360, Xbox One na controller. Yung madalas din ginagamit for PC.
So, kung hindi ka nag-fight stick, madalas ito yung gamit mo. But since almost every controller that we have right now in the market is basically plug and play. So, yan. Kahit anong controller na rin yung gamit mo magagamit. This is very ergonomical. Very comfortable na hawakan. Tapos of course, kailangan nyo double check lagi yung baterya. Battery swap siya. Huwag niyong iwawala yung battery nito kundi hindi kayo makakalaro. Actually, double A. Kailangan nyo maglagay ng double A na battery. So, 2 piraso. Parang mag-reload ng shotgun. Gusto lagyan ito yung bang. Yan. So, may kasama rin siyang user manual. Alright? So, makapal-kapal siya. I think dahil available lang siya sa multiple languages. Available siya sa multiple languages kaya makapal siya. Pero basically, kung gusto mo matutunan kung ano meron dito sa controller na to, tingnan nyo lang yung manual. May pro tip ako dyan, guys. Okay. Kasi di ba makapal yung manual, nakita mo naman. Hindi, ganyan talaga pag naglalaro kayo, guys. Don't go with the manual. Feel it first. Tapos pag nagkaroon na kayo ng problema, tsaka yung tingnan yung manual. Para ma-realize nyo kung gaano kalala yung ginawa yung decision noong una. Para cool ka. Para sa susunod, titingin na kayo ng manual. Matututo na kayo tumingin. Tapos meron pa tayo ditong parang extra paper na nakalagay is thank you note from EasySMX. Ayan. Nagaya ko na yung Ayan, thank you note siya. And also, meron siyang 10% $10 voucher. So, guys, $10. So, times natin ng 55. 550 pesos din yun, guys. Oo. Parang laking bagay din yun. Laking tulong nun. Parang wala nang shipping, no? Anyway, para nga pala sa mga gusto mag-check out ng products nito, available to sa website nila, easysmx.com. So, may kasama rin siyang wireless receiver. Sa'yo ko natutunan yun, Earl. Gagawin ko na siya sa maliliit na items from now on. Hindi ko siya ginagawa, most likely. Ayan Ano yung kanyang connector para sa USB. So, yan yung wireless controller ng EasySMX. Alright, so ito naman yung kanyang wired version. So, available pala to black and gray, nakalagay. Ayan, black and gray. Yung kanina is red and blue. So, blue yung meron tayo ngayon. Okay, so buksan mo na. Ikaw ulit mag-unbox. Yun, may wire siya. So, may USB cord. Parang keyboard key. Hindi tinipid dun sa spring. Yun yung tamang term. Hindi tinipid yung spring. Kasi sobrang ang bilis niyang mag-resist. Pag pinipindot mo. Usually yung mga ganitong controllers pa, yung meron mga middle finger buttons, mga nandito. Yun pa yung mga madalas sirain na part. Kaya if you have pad, you're a pad player, tapos di masyado mong ginagamit to, mapapansin nyo ito talaga nag-offer sila ng spare parts para mapalitan yung spring nito or the buttons kasi sirain. Okay. This one, I think this is very, very sturdy. So compare lang natin silang dalawa. Alright. Ito yung design nila. Yan. Okay, naka-focus na yan. Dahil talaga sa kamay, So, ayan. Basically, same design, different color. May battery pack lang yung wireless. Instead sa... Pero mas maraming ang space. Tama si Earl. Mas maraming space yung dito. Ayan. So, nakita mo na yung dalawang product na ino-offer. So, yung kasamang manual and voucher, same lang sa wired version tsaka sa yung wireless. Voucher, guys, itago niyo yung voucher, yung manual. Ayun ang bahala ko nung gusto nyo. Ayun. So, tingin mo ano yung price niya? Simulan natin dito sa wireless. Anong price nito sa tingin mo? So, wireless. Based on the feel, the quality, the experience you have while testing it. Tingin mo price nito? Siguro, around mga 2 plus yan, if not 2 plus. If na 3,000 siya, guys. 2,000 to 3,000 pesos, mga ganun. So, yung wired naman? Yung wired, alam naman natin, guys, pag wireless, usually yan yung nagpapataas. So, siguro mga mga
hindi siya bababa ng ano, hindi siya lalagpas ng 2,000 plus. Pero it's in the 2,000 plus levels. Okay. So, ang ano niya, ang hula niya is 2,000, around 2,000 pesos. Ito naman is 2 to 3,000 pesos. Tama? Right. So, i-reveal ko sa iyo yung price. Ang price niyan, ng hawak mo, is 950 pesos. And ang price nito is 1,100 pesos. Seryoso? Oh. Oh, shiz. Damn. Okay. Ang ganda ng quality, hindi niya alam na yung price nito is mas mababa pa kaysa dun sa original na sinabi niya. Or I mean, yung original price nito mas mababa pa kaysa dun sa hula niya. Anong masasabi mo dun nung nalaman mo yung price? Pwede mo pa sponsor? Solid to guys. This is actually good. Okay. Especially... So, syempre, bago natin i-fully recommend sa kanila, i-testing muna natin. Oh, sige. Game. Alright. So, simulan na natin. Maglalaban ba tayo? Let's do this! Okay, so... Yung Laban wired... na tayo. Okay, yung wired muna yung sa kanya, akin muna yung wireless na controller. Okay. Let's do this. Kabahan ako. Round 1. Fight. Come on! Weh, pinagbibigyan ako! Malapit na kita matalo, teka lang. No! Yeah! Sayang. Okay naman yung feel ng controller, although talagang hindi lang ako sanay dito sa ganitong Sa setup na ganito. setup, yes. Kasi yung mga ibang controller is PS4 type, Xbox type, Saka diba? malalim yung gitna. Okay. Yun rin yung isa kong napansin. At saka gusto ko gamitin yung analog stick. Gusto ko gamitin yung analog stick niya pero medyo nalilito kaya nag-ano na lang ako ng directional button. So sige, try pa natin isa pa bago tayo mag-switch ng controller. Okay. Round 1. Fight. Wala na. Round 2. Fight. Tiger. So pa. One more. Wala man ako na napalalo ng round. So I think palit na tayo para ma-testing mo rin. Alright. So ano tayo? Character select. Round 1. Fight. Round 2. Fight. No. Yes. Fight. No. Baka sabihin nyo guys, dahil sa wireless kaya ako natalo. Tingnan nyo naman, natalo ako kahit wireless yung gamit. So anong experience mo sa wireless? Tatanggalin dito. Natatanggal yung... Natanggal yun. natanggal mo yung Oo, yung arrow key. Probably siguro something to tinker with pag bago nyo gamitin kasi natatanggal talaga siya. Ewan ko siguro sa pagpindot. Pero hindi na siya madaling matanggal ngayon. Hindi na. Kasi it has a lock naman eh. So, may lock daw, may lock. Okay, so isa pa. Okay, rematch. Round 1. Fight. No. Pinatamas na. Round 1. Fight. Okay. Ang hirap kalaban ng Shahin eh. Maano siya eh, malikot. You have no mercy. Pumasok? Bakit? Ang ganda ng vibration, nararamdaman ko. You know? Ang vibrate ng ano ko.
Uy, tinapakan Actually, niya. meron din vibration pala to. Pero hindi ising lakas. Ay, wait. Oo, Baka depende siya sa battery life. siguro. Allah! Hindi! Sayang! Nailagan ko na yung rage art eh. Nailagan ko na eh. Alright, so anong final thoughts natin and conclusion para sa dalawang EasySMX controller na to? Unahin ko na natin sa wireless. Sige. EasyX controller. Final thoughts. Final thoughts. Not bad of a starter, starter controller, especially for fighting games. Especially if you're on a tight budget, yan. Kung talagang gipit kayo, pero gusto nyo talaga maglaro, this is a very good alternative instead of buying yung mga top notch. Kasi for its price, it could perform well na din. Siguro insights would be yung dito na lang. Like better siguro if i-input nila yung style ng ng sa DS4 para mas madali siya i-control. Okay. So sa wired naman. So wired basically it's like getting the wireless, only it's a bit extra. Why? Kung gusto nyong maramdaman yung vibrations, the real vibrations while playing the game, Mas malakas siya dyan. mas malakas siya, ito ramdam na ramdam. So kung i-rate mo siya, anong rating na to? Siguro safe to say, pwede ko na siya bigyan ng 8 out of 10. Why? For both or for wired? For both. Okay. For both na. Kasi I believe it's basically the same controller, only a little bit different on the connectivity, performances. Siyempre, isa wireless, isa wired. Tapos yung wired naman, may vibrations, may something extra. Parang may sila. To cope up for each is own features. Kaya okay na din. Not bad for a controller na naka Xbox design. Okay. So, para sa mga features niya and everything, since ako lang naman ay isang casual player, so medyo mataas ang standards kasi ni Earl. Actually, okay yung binigay niya score, 8 out of 10. So ako naman, bibigyan ko to ng Gold Award for both of the EasySMX controllers na na-review natin ngayon. So thank you so much EasySMX for sending this product and I hope you guys enjoyed this video. Pasalamatan rin natin si Sir Earl. Ayan, na pumunta pa dito, galing kang Pasig. So taga QC ako guys, galing pa siyang Pasig. Though yun, thank you so much siya. Seryoso, thank you so much sa pag-guest dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. No problem. Sana na-enjoy mo yung game natin tsaka yung ating ginawang activity para ngayon. So guys, kung gusto nyo itong video na to, i-like nyo, kung di naman i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Also, may gusto i-promote si Sir Earl. Ano nga ba yun? I'm actually working for a platform right now. It's called Game News Ninja. So, yung mga aspiring na influencers dyan, streamers, you would like to have a chance to earn while doing the thing you love most, just playing games, you can sign up via influencers.gamenewsninja.com. Then for sa mga for our existing influencers like you, we have a current campaign right now which is the Murasaki 7, which is a new puzzle mobile game. And an camera app filter, which is called Chamoji. Yan. Excited ako. Kung very very much interested kayo na sumama dun sa campaign natin, please don't hesitate to PM me. I think friends nyo naman kami sa Facebook or may link yan sa video description, yung aking referral link guys para makasali kayo sa Game News Ninja. Basically, kung gusto mo kumita ng pera, 'di ba? Alam naman natin yung mga streamers ngayon, influencers na may decent reach,
is kailangan kumita ng pera, hindi naman para yumaman sila, para lang ma-improve muna Yung quality. yung quality ng streams nila and also ma-support yung mga audience nila. So I think that's it guys. Tapos na natin i-review at i-unbox ng dalawang product na to. Kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, or nag-subscribe na kayo, maraming salamat mga pre, maraming salamat Earl. Thank you so much at see you guys on the next collaboration kung sino man yung susunod kong dadalhin dito at saka see you on the next episode. Thank you so much guys.